1, 2, 3, come on! Come on, come on. What's up mga bees? So welcome back to my channel. So ang gagawin natin ngayong araw is Mukbang Challenge. So itong vlog na ito ay talaga namang magugustuhan nyo. Lahat ng mga pagkain ng aking kakainin ay talagang magugustuhan nyo. Dahil itong video na to ay talagang pinaghandaan ko. Princess! Itong video na to ay talagang pinaghandaan at pinag-ipunan ko dahil special kayo sa akin. At sa tingin ko, itong mga pagkain kakainin... NANI? Omae wa mou shindeiru. Naman hindi makapaghintay sabing itong pagkain na to is napakamahal talaga. Bilyonaryo lang ang makakabili nito. Kaya saan ka pa, panoodin mo na yung video ko para malaman mo kung ano yung mga pagkain na to. Umpisahan na natin, wala nang patumpik-tumpik pa. Umpisahan na ang Mukbang Challenge. Umpisa na! Umpisahan natin sa lumpia. Binili namin to sa Canada, worth 98,000. Sarap. Gamang-gamang mo yung toge. Toge. Ang sarap. Ito naman, oh. Yan. Lumpia. Tinanggal ko na po kasing price tag, eh. Ha? Ay, tumango. Tumango. Bigod naman ina. Damang-damang mo sa ano yan. Yung dark dragon meat. Harap. Next natin is bangus. Binili namin siya mga 1.3 million to. 1.3 million. Ito, oh. Tumana natin. Sarap. Boneless na siya, guys. Kain na, oh. Huwag na. Tapon mo yun sa labas. Wala rin. Hindi na tinapon sa labas yung gura niya. So, next natin is sisig. Ampo. So, masyado talaga itong mahal, guys. Huwag kayo magugulat sa presyo na itong 1.3 billion. Kasi masyado po talagang madaming ingredients po nilagay dito. Yan. Ay, nalaglag. Tikman na po natin. Ito po yung bayad na. Grabe guys, ang sarap. Ang anghang. Wala anghang guys. Ano na ka? Mabig. Ang anghang. So guys, ito mga palang tubig namin. Galing sa Mount Everest. Nagpano kami ng scientist, tapos para masustansya yung tubig namin. So binili namin ito more 68,000. 68,000 lang siya guys. Kung gusto niyo po maging maputi, bumili na
Mount Everest. Next, squirrel egg. Magkano nga ba to? 45,000 lang. Baba nga eh. Kasi ano na to? Kumbaga parang ano na lang siya. Sale off. Sale off ba? Tikman na natin. Tikman na natin guys. Ang squirrel egg. Ang pait pala guys ng squirrel egg. Grabe. Pero masarap pa. Mapait nga lang guys. Next. Ito na guys ang favorite ko. Ang octopus skin. Yan po guys. Bibili namin to worth. Masyadong may kamahalan guys. Worth 56 billion. 56 billion. Masyado pong mahal. Tikman na natin guys. Crunchy daw to guys eh. Sarap guys oh. Ang sarap. Ang hanggang. Wala kasi sabi ko. Ano lang, magmaanghang. Anghang. Next is hot crumbled corn. Hot crumbled corn. Ito guys, bigay lang to sa akin ng best friend ko sa Canada. Sama ka daw sa aking vlog. So, tikman na natin guys. Sarap. Matabang nga lang siya guys. Ang tabang, pero masarap. So, this is my mukbang challenge and This is my Mukbang challenge and I hope you like it. Don't forget to like and share to your friends. Don't add my YouTube channel and hit the notification down below para updated ka sa aking videos. Maraming salamat sa nanonood at salamat po sa mga nag-subscribe, sa mga magsusubscribe at sa mga nagsusubscribe. Keep safe everyone!